Simpol, simpol. Luto na. Hot na hot ang ating recipe ngayon, ang spicy chicken legs. Unang-una, i-score natin yung ating chicken para ma-absorb ng maayos yung marinade natin. Yan. Cut diagonally on both sides. Yan. After scoring our chicken, we make our marinade. So I have lemongrass or tanglad, no? Chop natin siya. Yung gagamitin lang natin yung white part, no? Kasi yung white part ang pinaka-aromatic. And ilalagay natin sa ating mortar and pestle, no? Garlic, ginger. Kailangan natin ng salt para mas maganda yung pag-grind niya. At pa-pound natin siya into a paste. Yan. We're ready to marinate our chicken, no? Gamit ng ating spice paste natin, no? Ginger, lemongrass, at saka garlic. Yan. Lalagyan natin siya ng brown sugar or white sugar. Ang ating special ingredient, ang ating sriracha. Madaming nagtatanong kung ano yung sriracha. Ito siya ay isang klase na hot sauce. So, mga half a cup. So, medyo marami yung kailangan natin na hot sauce dito, na sriracha. And, we mix. Yan. So, medyo sweet, spicy, salty, and very aromatic to. No? Sobrang sarap nito na marinate for barbecue, no? After marinating for at least 15 minutes, i-grill na natin yung ating chicken legs, no? So, our pan is very hot and we just arrange the chicken pieces, no? Yan. Madali ito maluto dahil may scoring din yung ating chicken. No? While our chicken is cooking, may extra tayo na marinade. Hindi ito masasayang kasi gagamitin natin siya para sa ating glaze later on, no? So, mag-ihit lang tayo ng pan. And, isi-simmer lang natin siya, no? Lalagay lang natin siya 2 tablespoons of oil. Ayan. Ayan. So, babalik rin na natin yung ating chicken. No? So, once we have our grill marks on, i-lower natin yung fire after mag-sear ang chicken para mag-in-in, no? Para mag-cook through. With a little patience, luto na yung chicken natin. So, ilalagay na natin siya, no? One by one on our plate. Very beautiful chicken legs, no? So, yung extra natin na marinade kanina, hindi siya nasayang kasi pinalapot natin siya, no? Ginawa natin siyang glaze. Then, we just pour over our glaze, sriracha glaze on our beautifully grilled chicken legs. Spicy chicken legs, simple!